Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Mama F TV. Ngayon naman po ay gagawa ko ng isang mobile tutorial kung paano mag-edit at maglagay ng COPPA sa aking YouTube video. Napakadali lang po nito gamit ang aking mobile. So guys, itinatay ko po yung YouTube Studio sa Chrome. Ayan, napunta na po ako sa aking channel. Then, sa videos. Ito guys. Ayan. So, dito sa aking video, pumili na po ako ng isa para pakita ko sa inyo paano ko ilagay yung COPPA. COPPA, Children's Online Privacy Protection Act. So, ito guys, nakita nyo yan. Yes, if for children, not made for kids. Okay guys, ngayon sinay ko yung not for kids, so sinay ko siya. Ayan guys, nakikita nyo sa may taas. And then guys, ayan, okay na po siya. Punta ulit ako sa aking channel. So, dito guys, papakita ko lang sa inyo. So, napakadaling gawin. So, dapat talaga lahat daw ng video, lalagyan natin ng COPPA. Kung ito ay made for kids or not, hindi para sa bata. Ayan guys. Yan, dito ulit ako sa aking mga videos. So, lahat ng video ko guys, meron na yan. Nilagyan ko na siya isa-isa. Sobrang napakatagal ko na ulit bago nakapag YouTube kasi nag-busy yung lola. So guys, yan, lahat yan meron na. So, una, napakahirap hirap na hirap ako kung paano gawin o gamitin. Kung saan ko ilalagay, ang dami kong pinagtanungan, minessage ko si Mamita, and then nanood din ako ng YouTube tutorial. So yan, natutunan ko, kakanood ko ng mga YouTube tutorial. So guys, eto, napakadali lang at kailangan po talaga natin lagyan lahat ng ating video ng COPPA. So guys, hanggang dito na lang yung tutorial ko na to, na sana may nagtutunan kayo na kahit konti lang. Thank you guys, and ingat po tayong lahat. Bye guys.